Kaganapan na. Career. Kami magsimba. Alaska. Meranda. Shopping mall. Diba? Parang wala nang ano. Meron pala dito inasal din. Ano? Punta kami ng simbahan. Today is February 3. Today is my special day. Dito kami sa Quiapo. Ayan. Kaganapan dito sa Quiapo Church. Nga, maraming vendors. Dito kami sa likod dumaan. Sa likod ng simbahan. Boss, cover, boss. Ayan, mga kalila. Ha? Bawal? Sa mga langgaan, hindi tayo makapasok daw. Yung kandila. Kuha ka na ito. Magbigay swerte naman yan. Hindi makapasok? Pwede, kabila tayo dito. Sa kabila tayo daan? Tara. Ha? Sa ano man yun? Bunga man na sa lusay. Ito lang yung simbahan na ano. Maraming binibinta ng kanyawan, no? Ikot tayo, ikot. Daming inasal, eh. Hindi ko kasunod. Eh, magbigay To, wala to. Kailangan po naka-facial. To. Pwede naman po. Ibaba mo yung shirt mo. Sareno. Hindi makapasok ang bata. Hindi, pwede po. Ilang taon na po siya? 7, 18. Pwede na po yan. 15 years old na po pataas. Pwede na ba? Sige po. Siyo na ka. Isa lang magbigay swerte yan. Baba po sir, ang pinsin nyo sa mukha. Sa mukha. Dito tayo. Dito lang, Dad.